Ayan, good morning guys. Gusto kong magpasalamat po sa aking mga followers, subscriber, kay Dugong Bicol Ako Vlog, sa walang sawang pagtangkilik sa aking mga ina-upload na video, sa aking mga live stream, sa aking mga upload. Salamat po sa support nyo guys. Dahil na-monetize na po tayo this last January 20, na-monetize po tayo. Kaya salamat po sa mga sumuporta sa aking mga video upload, sa mga nag-subscribe at nanood. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kundi dahil po sa inyo, hindi tayo makakarating sa pagiging content creator. Kaya maraming salamat po guys sa inyong suporta. Lubos po ang aking pasasalamat sa lahat po ng nanood ng mga video ko, nag-subscribe at nag-views. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo lahat guys. Kundi po dahil sa inyo, hindi po tayo makakarating sa pagiging content creator at monetize po ang ating channel. Kaya sa lahat po ng mga nanonood at sumusuporta, sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe mo lang po ng ating YouTube channel kay Dugong Bicol Ako Vlog. Ayan. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat, sa inyong mga suporta sa aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat guys. And love you all. Salamat po. God bless at all and love you all. Bye bye.